Ay maray na agaw tabi. Digdi tabi ang harong ni Mr. Arogaro. Ay, Chip. Boarding po. Ako po ito tabi. Nata po ito tabi, Chip. Uri na tabi sa quarantine pass nyo. Una ko lang, lip goods na. May tigtatarang katabi. Dayaman po. Bali, ini po tabi ang papahilingin sa LDO. Ay, bako man po sir para sa vehikulo ang checkpoint. Ang nagkakandak po ng checkpoint, mga tanod po, arog ko, tsaka mga pulis, para po malimitahan ta po ang crowd. Social distancing po, mga tabi ang i-implementar ta mo niyan. Ay, salamat. Pag-una ko, LTO ng checkpoint. I-expel mo na sa lisensya ko. Ang register pa sa motor ko. Ano po? Wala man po. Magatulag po kaya ang halunan ko. Pasensya na po. Okay. Sige po, madumano po ako. Okay. Sige po. Salamat po, ingat po kamo. Sige po. Salamat. Ay, salamat. Makaluwas mang giraharay. May home quarantine na ako. Ano ba ni? Isang tao lang po ang pwedeng lumabas kada bahay para bumili ng pagkain o gamot. Uhulihin ang walang home quarantine pass. Ay, salamat. Nakaluwas na ako. Ano? Si Mr. Arugaro din yan. Kaluwas? Bangon ba ba? Arugaro, kumusta? Siyempre, baga, dahil kaapektado kang home quarantine Mahon ka baga? Iyo, mahon. Ako rin may quarantine pass ako yun. May pangarapan yun. Aris, Patika, alias Arogarog. Maraming baga. Alawas magari sa wakas. Ayos baga. Gari ubos ang suistak mo dahil ka ng bagas. Dahil ka ng mga dilata duman sa harong yun Dahil ako makaon, gutom na ka mo May gin ka dyan, tapos soa. Sabay ng sarong kang Malboro. Sabay na po pa ng tabi, boy bawang. Ay, naka-quarantine ba pala sa sahod mo Pwede ka na sa mayo na sa bayan. Okay na. Yellow pa pa ng tabi. Ay naman ako yellow. Naubos na baga ng mga taga-roadside ka balik-balik Araw, masarap mga taga-Banawan baga. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.